Pero paano ang mga asawa natin sa Pinas? Parehas tayong pamilyado na. Alam mo yan. Kaya malito. Hindi naman nila malalaman. Hindi naman natin sasabihin, hindi ba? Ang importante lang muna ngayon, naiibsan nating dalawa ang kalungkutan na nararamdaman natin dito. Mahal kita. Mahal mo ko, di ba? Tsaka na natin intindihin ang mga susunod na mangyayari. Isang OFW, isang ina, isang asawa na may pangarap para sa pamilya. Pero mapapariwara ng landas sa abroad dahil sa labis na kalungkutan. Na kahit pagsisihan pa ng ilang beses ngayon, hindi na maibabalik pa ang oras. Magandang araw po sa ating lahat na nakikinig ng channel na ito. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Bia, 36 anyos. Isang OFW dito sa Taiwan bilang factory worker. May 2 anak at kasal sa aking asawa na si Darwin. Hindi niya po tunay na pangalan. Hindi sana ako makikipagsapalaran sa ibang bansa kung sapat lang ang kinikita ng mister ko sa pamamasada ng jeep. Lalo na't palaki na ng palaki ang gastusin ng mga bata sa school. I know it's hard for me to leave them. Pero dahil hindi naman nga ako makapasa ng board exam, ay naisipan ko na lamang na magtrabaho abroad. Yes, graduate ako ng BSED, major in mathematics. Pero dahil hindi makapasa-pasa, ay hindi ako makapasok sa public school. Nagtry akong mag-work sa private noong dalaga pa ako. Kaso ngayong may pamilya na ako, hindi ito sasapat. Ang asawa ko ay hindi natapos ang pag-aaral. 3rd year college kami nang mabuntis niya ako at pinanindigan naman ako dito. At nang makapanganak ako sa aming panganay, bumalik ako sa pag-aaral since 1 year na lang naman ay gagraduate na ako. Nag-apply ako bilang factory worker muna rito sa Taiwan. 3 taon ang kontrata na aking pinirmahan at maayos naman ang kita. Sa unang sweldo ko ay agad ko namang pinadala sa asawa ko yon sa Masbate. Nag-uusap lang kami sa video call na mag-asawa at ng aming mga anak. Sa ilang buwan ko rito ay masasabi ko na nakakalungkot, pero wala akong magagawa kundi paglabanan to. At madalas, work at uwi agad ako ng boarding house. Hindi ko ugaling kumimik at hindi naman ako dalaga para gawin yon. Trabaho ang pinunta ko sa Taiwan, hindi maglamyerda. Hanggang nag-1 taon ako rito, mas tumindi ang lungkot ko at pangungulila sa anak at aking asawa. Hindi na ako kontento sa tawagan namin at madalas pa nga ay inaatake ako ng anxiety ko. Mag-isa kong kinakaya ang lahat ng hamon na malayo ako sa aking pamilya. Hanggang nakilala ko si Cha. Naging close ko siya sa factory. At dahil sa kanya natuto akong uminom, maglamyerda kapag day off, at medyo naibsan ang lungkot ko. Ang hindi ko lang inaasahan ay nang makilala ko si Brent. Naging close rin kami at palaging nagkakasama sa inuman. Hanggang sa nalasing kami parehas. At hindi na namin alam ang pinaggagawa namin ng gabing yun. Nagising na lang ako na magkasama kami sa iisang kwarto na walang suot na kahit isa. Umiiyak ako at sobrang nahihiya ako sa sarili ko. Hindi ko lubos sa kalain na makakagawa ako ng kasalanan sa pamilya ko. At dahil sa nangyari, iniwasan ko ito sa abot ng aking makakaya. Naging okay naman ulit ang takbo ng buhay ko sa Taiwan. Hanggang sa makakita ko ng ibang opportunity. Nang minsang nakita ko ang job offer nila as teacher. Kaso sa Thailand. Sabi ko sa sarili ko after contract, mag-a-apply ako doon. Ginawa kong busy ang sarili ko sa trabaho. Umiwas rin ako sa pag-aaya ni Cha sa takot na maulit-ulit ang nangyari sa amin ni Brent.
Alam ko binata siya at may girlfriend na naiwan sa Pilipinas. Hindi na rin naman kami nagkita nito at nalipat na rin siya ng ibang departamento. Masaya ako dahil hindi ko na kailangang iwasan pa siya. After naman ng may mamagitan sa amin, I told him about it. It's just a mistake. Walang dapat na makaalam ng nangyari sa amin, kundi masisira ang buhay naming dalawa at ayokong mangyari pa yon. Lumipas pa ang 1 taon. Balik ako sa daily routine ko, na boarding house at trabaho. Kapag day off naman sa bahay pa rin at kausap ang aking mag-aama. Tila nakalimutan ko na ang naging kasalanan ko. At binaon ko na rin talaga sa limot ang lahat-lahat. Naisip ko kasalanan yun at hindi na dapat alalahanin pa. Pero sadyang hindi talaga ako tinatantanan ng problema at muli na naman akong nasangkot sa isang kasalanan. Birthday ni Cha at niyaya niya ako na mag-bar noon. Sumama ako kasi nga matagal na rin naman ang last na bonding naming dalawa. Puro naman kami babae kaya safe lang. Pero habang lumalalim ang gabi, parami ng parami ang nakakasama at nakikilala ko. Hanggang tumabi sa akin si Jigo. Hindi niya tunay na pangalan. Gwapo, mabango at mapagbiro din. Hindi siya boring kasama at palakwento. Hanggang sa nakapagpalagayan kami ng loob. Wala namang nangyari sa amin ang gabing yun. Pero naging malapit kami sa isa't isa. Nalaman ko na nasa ibang kumpanya siya, malapit lang sa pinagtatrabahuhan ko. Nagbiruan pa nga kami na magkita kami some other time. Wala lang, catch up lang at kwentuhan na rin. Nabanggit kasi niya sa akin na may kinuha raw siyang insurance at baka raw gusto kong kumuha para sa sarili ko. Pumayag ako at mag-uusap daw sila ng agent niya. Since wala naman akong gagawin sa day off ko, doon na lang ako kumayag o pumayag na magkita kami. Sinundo niya ako sa tinutuluyan ko. Hindi ko alam kung paano niya nalaman, pero naisip kong baka sinabi ni Cha. Naging close kami at para siyang best friend ko sa Taiwan. Nasa bahay niya kami at ayun nga, kumain muna kami at mamaya raw tatawag ang kakilala niyang agent. Pumayag ako dahil tiwala naman ako sa kanya. Marespeto kasi ito at hindi naman siya loko-loko. Nung tumawag na ang agent, pumwesto na kami sa harapan ng laptop niya para makapag-usap-usap kami. From there, nag-present ito sa akin at nagustuhan ko naman ang policy, kaya napakuha ako ng para sa akin. Sa sunod ko na lang kukuhaan ang asawa at mga anak ko. Pagkatapos ng usapan namin ng agent, hindi muna ako pinauwi ni Jigo. Kumain raw muna kami at nagluto siya. Sayang naman daw kung mapapanis dahil siya lang naman ang tao sa bahay niya. Naikwento niya rin sa akin na may asawa siya pero walang anak. Baog raw kasi ang misis niya. Kaya kahit gusto niyang magkaanak ay wala talagang mabubuo. Sinabi niyang mahal niya ang asawa niya kaya hindi niya rin naman to maiwan-iwan. Pagkatapos naming kumain ay hinatid niya ako pabalik ng boarding house. Kinabukasan, pumasok na ako ng trabaho at hindi na kami nagkausap pa nito. Tamang kumustahan lang ang naganap sa amin sa ilang linggo. Parehas kasi kaming busy nito at wala naman kaming dapat pag-usapan. At isa pa, magkaibigan lang talaga kami. At alam kong wala namang dapat mamagitan pang iba sa amin. Malapit na ang end of contract ko at uuwi na ako sa Pilipinas. Hindi ko inaasahan na mas magiging malalim pa ang relasyong namagitan sa aming dalawa ni Jigo. Sa mga araw na down ako, nariyan siya para damayan ako. Kapag may sakit ako, siya ang nag-aalaga sa akin. Halos siya na nga ang naging sandalan ko sa mga panahong malayo ako sa pamilya ko. Hindi ko naman po sinasadya, Miss Love. Pero unti-unti ko na lang naramdaman sa aking sarili na mahal ko na pala siya. Alam ko namang mali, pero hindi ko napigilang mahulog ng tuluyan rito. Sino ba namang hindi? Mabait, maalaga, at magalang pa.
Maraming ang nagkakagusto sa kanya rito. Kaso ang sabi niya, faithful daw siya sa asawa niya. Isang gabi na magkakasama kami at birthday ko. Wala sana akong planong maghanda at nag-iipon ako para sa gastos ko pa Thailand. At susubukin ko na maging isang teacher at tuparin ang pangarap ko na makapagturo. Ayoko na kasing maging factory worker dahil hindi naman talaga ito ang gusto kong gawin sa buhay. Sa gabing iyon, nag-enjoy ako. Nandyan kasi sila Cha at marami pa naming kaibigan. Ang mas ikinasaya ko pa ng gabing iyon, ang hindi ko inaasahan na sasabihin ni Jico. Umamin siya sa akin. Nagulat ako kasi nga alam ko may pamilya na rin siya kagaya ko. Sinabi niya po sa akin na mahal niya ako. Sa tagal raw at madalas naming pagkikita, nahulog daw talaga ang puso niya sa akin. Tinawanan ko nga lang noon ang sinabi niya, Miss Love. At sinabi ko pa nga sa kanya, naku naman Jico, lasing ka lang. Bukas pag alis ng amats mo wala na yan. Natatawang sambit ko. Lalong lumalalim ang gabi. At sa kahuli-huling pagkakataon, ay nakalimot ako. Nang halikan niya ako at nauwi kami sa kwarto ko nang ihatid niya ako sa boarding house. Tama po, Miss Love. May nangyari sa amin at binigay ko ang sarili ko ng buong buo sa kanya. Pagkatapos ng gabing yun, naging kami ng patago. Siyempre ayaw naming maiskandalo ang mga pamilya namin sa Pilipinas. Kahit patago at bawal ay nagpatuloy pa rin kami. Nabulag ako at nakalimutan ko na may pamilya pala ako na naghihintay sa pagbabalik ko. Alam ko naman pong mali, pero nandito na ako at hindi ko alam kung paano pa ba makakawala gayong hulog na ako sa kanya. Nanawa na rin siguro ako sa asawa ko. Para siyang walang pangarap. Siya dapat ang nasa abroad. Kaso lang, hindi niya pinagpatuloy ang pagiging marino niya. Alam ko naman na inuna niya ako at ang pangangailangan namin ng mga anak ko. Pero hindi ko alam. Marahil naghahanap lamang ako ng masisisi sa kasalanang nagawa ko. Nang maunang matapos ang contract ni Jico sa akin, halos mangulila ako. Lalo't nalaman ko, Miss Love, nabuntis po ako. Naguguluhan tuloy ako ngayon. Ilang buwan pa bago matapos ang contract ko. Nahihirapan ako sa mga cravings ko at maging ang aking mga mood swings. May mga times pa nga na ayoko sanang pumasok sa trabaho pero kailangan at malapit na ang pag-uwi ko. Ang problema ko lang ngayon, paano ko sasabihin sa aking pamilya ang nangyari? Sinabi ko rin kay Jico ang totoo. Pero ang asawa niya ang nakabasa. Hindi ko alam ang gagawin ko nang awayin ako nito, kaya sinabi ko na lang na na-wrong send ako. Kinagabihan naman, si Jico ang tumawag at inaway niya ako. Nagulat ako dahil bigla siyang nagbago. Bahala raw ako sa buhay ko. Alam naman daw namin na umpisa pa lang ay may asawa na kaming dalawa. And then pinlock niya ako sa account niya. Kaya hindi na ako umasa at nagpumilit pang kausapin siya. Sa totoo lang, sising-sisi ako ng mga oras na yon, Miss Love. Ngayon palang tanggap ko na ang lahat at wala na akong maaasahan pa sa tatay ng anak ko. Halos gumuho ang mundo ko noon at para na akong mababaliw sa kinalalagyan ko. Kung panaginip nga lang sana to, ay gusto ko nang magising. Kaso, hindi ito isang panaginip, kundi realidad ng aking buhay na kinasasadlakan ko. Hindi ko naman masabi-sabi sa asawa ko ang problema ko. Ayoko siyang idamay pa rito. At isa pa, hindi ko rin naman kayang mawala ang mga anak ko. Ayokong lumayo ang pamilya ko sa akin dahil mahal ko sila. Sadyang nangulila lang ako dito sa Taiwan. Sila na nga lang ang meron ako, sasayangin ko pa ba?
Yun ang labis na pinagsisisihan ko ngayon kung bakit ako pumatol kay Jigo. Natapos ang contract ko nang hindi ko alam ang aking gagawin. Hindi din alam ng aking asawa na uuwi na ako. Umuwi ako sa Bulacan, sa kaibigan ko. Doon ko balak manganak muna, lalo na't nahalata na ang tiyan ko. Naiiyak ako sa kagagahang nagawa ko, pero hindi ko naman pwedeng pabayaan ang bata. Wala naman siyang kasalanan sa kasalanang ginawa ko. Nakiusap ako sa kaibigan ko na dito muna ako sa kanya hanggang sa mga anak ko, at bahala na lang akong magpaliwanag sa asawa ko kapag nakauwi na ako ng bahay. Mabuti na lang may ipon pa ako, kaya nakakapagpadala pa ako ng pera sa kanila. Pero ang huling usapan namin ng aking mister ay ang siyang nakapagpa-touch sa akin. May, wag ka na munang magpadala. Wag mo muna kaming intindihin dito. May ipon pa naman kami sa mga pinadala mong pera. Maglibang ka muna dyan, para hindi ka naman maging malungkot. Alam ko nalulungkot ka dahil hindi mo kami kasama. Sige, tipid na sagot ko dito. Siya nga pala, hindi ko nga pala nasabi sa'yo na tinuloy ko pala yung pag-aaral ko. Makakapagbarko na ako. At kapag nangyari yun, kahit hindi ka na umalis pa, natutuwang balita sa akin ang aking mister. Talaga? Mabuti naman kung ganun. Mabuti at hinapos mong pag-aaral mo. Sagot ko, at pinipigilang mapaluha habang nakikinig sa mga kwento niya. Oo, Mi. Mahirap sa simula, pero nung malaman ko yung hirap mo dyan, naisip ko na dapat ako ang gumagawa niyan at hindi ikaw. Ang dapat sa'yo ay nagpo-focus sa board exam mo. Kaya pag uwi mo, magpatuloy ka rin sa pangarap mo. Andito lang ako. Palagi kitang susuportahan. Mahal na mahal ka namin. Mag-iingat ka dyan palagi. Huling wika ng aking asawa bago siya nagpaalam. Halos mangiyak-ngiyak ako sa sinabi niya, pero hindi ko pinahalata. Sising-sisi ako, Miss Love, sa mga kasalanang ginawa ko. Sobra akong nanliit sa sarili ko. Hindi ko alam kung ipagtatapat ko ba sa kanya o itatago ko yung tungkol sa bata. Akala ko sinayang niya yung karir niya. Akala ko buong buhay niya gusto niya nalang mamasada sa kalye. Mali pala ako. Kaya lalo ako na-guilty sa mga pinaggagawa ko noon habang malayo sa kanya. Sa kasalukuyan, nasa 7 buwan na ang batang nasa sinapupunan ko. At 2 buwan na lang ang aking hihintayin ay makikita ko na rin ang bata. Hindi ko siya sinisisi sa mga kasalanang nagawa ko. Kailangan kong harapin ang ginawa kong problema. Para sa akin, blessing naman siya. Mabuting at natauhan pa ako na walang kwenta ang ama niya. At hindi ko talaga siya ipapakilala dito. Desidido ako na kapag nanganak na ako, ay iuuwi ko ang bata at bahala na lang akong mag-alibay sa aking asawa. Pwede ko sigurong sabihin na sa kaibigan ko to. Sa ngayon, magtatago na muna ako para walang makaalam kung nasaan ako. At ang masasabi ko lang sana, huwag niyo akong tularan. Isang babaeng marupok. Hindi sagot ang pagkalimot sa pamilya para maibsan ang kalungkutan mo. Lalo na't napapalibutan kayo ng mga taong may masasamang hangarin sa inyo. Nakakaiyak man ang naging kapalaran ko sa ibang bansa, pero siguro, sadyang karma ko na lang rin talaga to. Dahil sa kabila ng kabutihang loob ng aking asawa, ay nagawa ko siyang lokohin. Alam ko naman na inaalagaan niya ang aming mga anak. Hindi siya masamang asawa at ama sa amin. At eto ako. Anong isinukli ko, kundi kataksilan. Sana'y naging babala at maging aral sa inyo ang aking karanasan na ito, lalo na sa mga gustong mangibang bansa. Dapat matibay ka. At nakatuon lang ang isip mo sa pamilya mo, hindi sa kung anong kalokohan. Maling-mali ako sa mga ginawa ko. Alam ko yon. Kahit umiyak pa ako ng dugo, ay alam kong hindi na maibabalik pa ang oras. Kaya heto, tinatama ko ito sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa buhay ko
at sa buhay ng batang nasa sinapupunan ko. Ni minsan hindi ko naisip na ipalaglag siya. Sa kasalanan na nga siya nabuo, dadagdagan ko pa ba ang lahat ng nagawa kong kasalanan? Sa maling paraan man siya nabuo, alam kong siya ang habang buhay na magiging kaagapay ko. Siya rin ang magpapaalala sa akin na minsan ay naging masama kong asawa. Siya ang magpapaalala sa akin na dapat maging matibay ako at huwag na huwag magiging marupok. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking buhay. Nagmamahal, Via. Nagsimula sa isang simpleng inuman, hanggang sa naisipan naming magkakaibigan na maglaro ng truth or dare. Akala ko magiging normal na bonding moment lamang ang lahat, hanggang sa hindi ko inaasahang pagkakataon ay mauuwi pala ito sa isang pagkakamaling habang buhay kong pagsisisihan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Lorena, 29 anyos. May asawa ngunit wala pang anak. Kasalukuyan akong nagtatrabaho bilang isang assistant manager sa isang shopping mall na ilang kilometro lamang ang layo sa tinitirahan naming apartment ng aking asawa. Wala naman akong problema sa pagsasama naming dalawa ni Javier, maliban na lang sa mga bisyo nitong na panggagamitan niya ng halos kalahati ng sahod nito buwan-buwan. Hindi naman sa hinahanapan ko siya ng pera, dahil mas malaki naman ang natatanggap kong sahod kaysa dito. Ngunit hindi ko lang talaga maiwasang huwag mabahala sa kalusugan niya. Mi, may papaalam pala ako sa iyo sa uwi ko hanggang katapusan. Pwede ba tayong magkaroon ng konting salo-salo kasamang mga kaibigan natin? Kinukulit kasi nila ako dahil tapos na lang daw ang buwan ng Marso, wala tayong celebration sa birthday ko. Bahagya akong natahimik dahil isang beses isang buwan na lang nga ito kung umuwi ngayong may tinatapos silang dam project ay uubusin pa nito ang oras sa mga kaibigan niya, imbis na mag-date kaming dalawa. Totoo naman kasing hindi ito nakapag-celebrate ng birthday niya. Kung kaya naman balak ko sanang lumuwas man lang kami ng Tagaytay kahit 2 o 3 araw lang sana kami doon. Hindi ba pwedeng bumawi na lang tayo next month? May plano na kasi. Hindi ko nagawang tapusin ang sasabihin ko dahil mabilis akong natahimik nang bigla siyang sumabat. Nakauo na kasi ako sa kanila Nakakahiya naman kung babawiin ko. Isa lang ang ibig sabihin ng mga linyang narinig ko mula sa aking mister. Wala na akong magagawa kung hindi paghandaan ang late celebration ng birthday niya. At ibig sabihin nun, kailangan ko na namang maglaan ng malaking halaga mula sa sasahurin nito. On the way na raw sila, Mark. Mabilis na lumipas ang panahon at dumating na rin ang pinakahihintay na araw ng mister ko. Habang nakaupo sila sa beranda, tahimik ko na lamang na nilapag sa gitna ng mesa ang kinuha kong dagdag na pulutan hanggang sa sumenyas ang mister kong maupo na raw ako sa tabi nito. Mabuti na lang nga at may kanya-kanyang dalang pagkain ang mga kaibigan nito, kung kaya't hindi ko na kinailangang umorder pa. Sagot na rin ng mga ito ang cake at lechon belly na halos 1 buwan din daw nilang pinag-ambagan. Maliban sa 4 na malapit na kaibigan ng mister ko, ay sumama rin ang mga misis nito. Isa lang naman ang naiwang tahimik sa ere nang magparis-paris na kaming lahat. Si Dom. Halos 2 taon na rin kasi magmula nang magtrabaho sa Japan ang misis nito. Medyo active pa naman rin sa social media ang misis niya, pero sinasadya naming huwag pag-usapan ang kanilang pagsasama dahil alam naman naming matagal na rin itong nagkaroon ng lamat.
Hapunan lamang ang hinintay ng lahat bago nag-umpisa ang inuman. Hindi lang mga lalaki ang naging abala, kung hindi kaming mga babae ring nakikisali sa takbo ng usapan. Hanggang sa lumalim ang gabi, ay nagkasundo kaming lahat na maglaro ng truth or dare. Medyo may tama na rin kasi ang lahat, kung kaya naman naging magaan at masaya na ang topic. Don't worry, kisantal lang naman ang takbo ng laro. Para walang selosang mangyayari pagkatapos. Ani Lina na mukhang excited na rin sa susunod na mangyayari. Sumang-ayon naman ang lahat, kaya nag-umpisa na ang laro. Panay lang ang tawa naming mag-asawa sa mga kalokohang ginagawa ng mga kaibigan nito, hanggang sa hindi inaasahang sa akin matapat ang bote. Kontento ka ba sa performance ng mister mo sa kama? Ilang beses naman sa isang buwan. May halong kulitan ang tanong sa akin ng kumpare naming si Mark, ngunit hindi masaya ang naging epekto nun sa akin. Alam ko kasing kapag sinagot ko ang tanong nito, ay paniguradong magkakagulo kaming dalawa ng asawa ko, lalo na at isang beses isang buwan lamang kung may mangyari sa amin ng mister ko. Dahil siguro, mas abala siya sa ibang bagay. O sabihing, mahina talaga siya pagdating sa bagay na yun. Dapat ba akong magsinungaling na lamang sa harapan nilang lahat na makontento ako kahit hindi naman talaga? There, mahina akong sambit. Halos matahimik naman ang mga ito sa kinauupuan dahil hindi nila inasahan ang magiging sagot ko. Sure ka na bang there? Ang dali-dali lang naman ang tanong ko Wika ni Mark. Isang marahang pagtango lamang ang natanggap nito mula sa akin, kung kaya naman wala siyang nagawa kung hindi ilapag ang ipapagawa nito sa akin. Saglit pang napaisip si Mark bago lumitaw ang isang mapaglarong ngiti sa mukha nito. Kaya mo bang ikisidom? Kung hindi, pwede mo namang sagutin ang tanong ko. Pansin ko namang dali-daling lumagok ng alak ang asawa ko. Siguro para huwag umabot sa puntong papatigilin niya ang laro dahil lamang hindi ko kayang sagutin ang tanong ng kumpare namin. Okay ka lang di? Tanong ko habang nagdadalawang isip pa rin kung ano nga ba ang nararapat kong gawin. Pero ang sagot din nito ang nagtulak sa akin na pagbigyan ang mga taong nakapaligid sa amin. Sige na, gawin mo na. Hindi ka rin naman marunong humalik. Kaya sigurado kong hindi mag-e-enjoy si Dom. Wika ng mister ko. Kahit sinong misis naman siguro ay sasama din ng loob sa ganun. Lalo na't mas pinili ko nang huwag sagutin ang tanong ng kumpare namin upang maiwasang mainsulto siya, pero nabaliwala pa rin ang ginawa ko. Sabi nga nila, unfair ang mundo at mukhang nataon sa akin yun nung gabing yun. Huwag kang magalit sa akin, Dom, ha? Paalam ko sa aming kumpare bago isakatuparan ng kondisyon ng laro. Hindi man naging intense sa inaasahan nila, pero pansin ko namang muntik nang tumugon si Dom sa akin. Para bang nanggigil ito nang wala sa oras. Matapos ay nahagip ko pa ang mga mata ng asawa kong nakatuon sa amin habang nakakunot ang kanyang noo at muli pang nagsalita ng masakit sa akin. Doon ay hinayaan kong tulungan ako ng alak na kalimutan ang masasakit na sinabi ng aking asawa sa harap ng mga kaibigan niya. Ilang oras ang nagdaan at tuluyan nang nakatulog ang mister ko sa inuman, habang ang mga kaibigan naman nito ay nagtungo sa mga kwartong hinanda namin para sa kanila. Kailangan mo ba ng tulong para dalhin si Javier sa kwarto niyo? Tanong ni Dom na halatang nahimasmasan na mula sa mga nainom nito. Tinanggihan ko naman ang alok nito dahil alam kong sa pagkakataong to ay tulog mantika na ang kumpare niya. Baka mamaya pa ay magwala ito kung maalimpungatan. Bago umalis si Dom sa aking harapan, ay nakaramdam pa ako ng hindi maipaliwanag na emosyon nang matamis siyang ngumiti sa akin, tsaka sinabing magpapahangin daw muna siya sa terrace. Lihim din akong napangiti sa alaala ko
kung paano nagdikit ang labi naming dalawa sa harapan ng lahat. Minabuti kong gawing abala na lamang ang sarili ko sa pag-aayos ng mga natirang pagkain para makalimutan na ang mga nangyari. Han, sa kwarto na lang natin ituloy. Baka mamaya may makakita pa sa atin dito. Lasing na nagsasalita ang asawa ko. Napailing na lamang tuloy ako sa aking narinig. Tsaka mas piniling lumayo na talaga ng tuluyan sa kinaroroonan niya. Pero nang marating ko ang banyo, ay halos hindi makagalaw ang mga paa ko nang marinig ko ang pamilyar na boses mula sa nakabukas na pintuan. Mula doon ay narinig ko kung paano niya banggitin ang pangalan ko habang nakababa ang short nito. Bahagya akong napaatras sa gulat. Kung kaya naman hindi ko inaasahang matitisod ko ng malakas ang mop na inilagay ko doon kaninang umaga. Lorena? Hindi agad ako nakapagsalita nang makita niya ako. Basta tulala lamang akong nakatingin kay Dom sa ganung ayos niya. Magpapaliwanag ako, Lorena. Hindi ko sinasadyang Habang nagsasalita siya, ganun na lamang ang gulat naming dalawa. Nang makarinig kaming dalawa ng papalapit na yabag at boses ng aming mga kumpare. Humakbang papalapit sa akin si Dom. Nakinaatras ko naman, hanggang sa namalayan ko na lamang na hinila na ako nito papunta sa loob ng banyo. May tao yata dito biglang sabi ni Lily. Lihim tuloy akong kinabahan habang nakasandal ang likod ko sa malamig na pader. Hindi ako makahinga, lalo na't sobrang lakas ng pintig ng puso ko habang magkalapit kaming dalawa ni Dom. Patid ko sa mga mata nitong gusto niya akong kausapin, ngunit hindi namin magawa, lalo na't rinig namin ang mag-asawa. Mukhang plano yata nilang gumawa ng milagro sa lahat ng sulok ng pamamahay ko, sa isip-isip ko. Maya-maya pa, laking gulat ko nang biglang lumagabog ang pintuan mula sa labas dahil sa mag-asawa. Mabuti na lang at maingat akong hinila ni Dom palayo sa gilid at siya naman ang sumandala sa tiles. Doon ay mabilis na nagtama ang mga mata naming dalawa. Hindi ko alam kung tulad ko ay nadadala na rin si Dom sa sitwasyong meron kami. Lorena. At ganoon na lamang ang tila apoy na tumupok sa akin nang bumulong sa tenga ko si Dom. Sapat lamang ang lakas ng boses nito para magkarinigan kaming dalawa, ngunit iba ang epektong naibigay nun sa akin. Lalo na nang biglang hinila ako ni Dom papalapit sa kanya, hanggang sa tuluyang lumapat ang matipunong katawan niya sa likuran ko. Dom, bakit mo ko niyayakap? O sisa ako dahil hindi ko na maisip kung anong patutunguhan ng lahat ng yun. Lihim tuloy akong napakagatlabi sa sitwasyong kinakaharap ko. Hindi kita matiis, Lorena. Hindi ko talaga makalimutan yung halik mo Biglang kumabog ang puso ko nang humigpit ang yakap nito sa akin. Hindi ko mawari kung matutuwa ba ako o ano sa sinabi niyang yun. Muli ko na naman kasing naalala ang mga sinabi ng asawa kong nagtulak sa akin para gawin na ang dare na damanggit nito. Kapwa nalilito at tila uhaw kaming napatingin sa isa't isa ni Tom. Ako bilang isang misis na nilaglag ng asawa nito sa harapan ng mga kaibigan niya, at siya naman bilang mister na ilang taon na ring hindi inuwian ng misis niya. Paano kung mahuli tayo ng mister ko? Baka bigla siyang magising. Hinintay ko ang magiging sagot nito sa akin. Ngunit maingat niya na lamang niyang inilihis ang buhok ko at binigyan ako ng malambing na halik sa balikat ko. Lasing ka lang at nakainom ako ng konti, tama ba, Dom? Untag ko sa kabila ng kaba ko. Natatakot ako sa posibleng mangyari. Dahil alam kong nasa tamang katinuan na kaming dalawa sa mga oras na to. Gusto ko lang talagang magsinungaling sa sarili ko. Tulog na tulog naman ang asawa mo
Bakit hindi muna tayo magsaya, Lorena? Pagkasabi niya nun, yumakap ito sa bewang ko at malambing akong iniharap sa kanya hanggang sa tuluyang dumapo ang malambing niyang halik sa akin. Nang mga oras na yun, kusa akong tumugon sa nais ni Dom nang hindi malang iniisip na baka mahuli kami ng asawa ko. Amindado akong nakukonsensya ko sapagkat mahal ko naman talaga ang asawa ko kahit sabihing ang gusto ko lang naman sana ay iparamdam niya sa akin kung paano dapat tratuhin ang isang babae. Sa puntong yun, alam kong wala ng atrasan at sa huli ay tuluyang nilukob ako ng uhaw at pangangailangan ko bilang babae. Ngunit hindi sa tulong ng aking mister, kundi ng aking kumpare. Sa huli namalayan ko na lang ang sarili kong wala ng kahit anong suot habang nakayakap kay Dom nang walang sawang sinusulit ang pagkakataong binigay ko. Hindi naman ako malandi at masamang babae, pero tuluyan kong nakalimutan ang kabutihang mayroon ako ng gabing yun. Mi? Tanong ng asawa ko kinabukasan. Nag-umagahan kaming dalawa nun, kung kaya naman napakurap-kurap na lamang ang aking mga mata. Alam kong may nasabi akong masakit sa'yo kagabi. Pasensya ka na talaga. Katahimikan lamang ang naisagot ko sa kanya. Hindi ba nabanggit mo sa akin may plano ka? Pwede naman akong mag-file ng vacation leave para magawa natin ang gusto mo. Gusto kong bumawi sana sa iyo sa mga nasabi ko at sa lahat ng pagkukulang ko. Malungkot nitong sambit. Alam ko namang ako ang dahilan kung bakit hindi mo sila nasagot. Tuluyan akong naistatwa sa kinauupuan ko. Kung sana mas maaga niyang sinabi sa akin ang mga bagay na ito, edi sana hindi kami umabot sa ganun ni Dom kagabi. Edi sana hindi ko siya pinagbigyan ng dahil lang sa galit ko sa kanya. Pinigilan ko na lamang ang sarili kong mangilid ang mga luha habang sinasabi nitong gusto niyang magkaroon kaming dalawa ng alone time. Matagal na raw naming pangarap na magkaroon ng anak. Gusto na rin daw nitong makumpleto ang pinapangarap naming pamilya. Sumang-ayon na lamang ako sa sinabi nito, tsaka pilit nang umiti sa harapan niya. Hindi pa naman siguro huli ang lahat, hindi ba? Lahat naman tayo ay may pagkakataong magbago at bumawi sa mga pagkakamali at pagkukulang na nagawa natin. Sana, o sana lang talaga, walang ibang makaalam ng lahat. Walang ibang laman ang isip ko kung hindi sana, dahil alam kong wala na rin namang magbabago dahil nangyari na ang lahat. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento at hanggang sa muli. Nagmamahal, Lorena.